Grabe, lakas nga. Wow. Si asawa ko. Galing pa ng work. Magpapala pa yan. Grabe. Lakas ng hangin. Tapos freezing rain. My gosh. Oh my goodness. Sobra. Hala ka. Tingnan ko nga anong itsura dito sa my door namin. Uy! May ice na nga yung... Tingnan ko nga. What? Oh my! Shocking! Oh my! Pumapasok na! Hala ka! Almost half of the door! Goodness! Uy, lakas! Grabe! Ay, pati yung ref. May ice na. Wag, ang tigas. Ouch! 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 Hindi na ako bunit. Ha? Bunit? Sa lugan? Oo, nandyan. Oh, grabe. Oh my, oh my. Oh my. Hala ka, grabe ha. Nasa half na. Oh, nasa ano na. Tingnan mo. Papalahin mo? Wow, grabe da. Uy, Diyos ko. Buti na lang wala akong work today. Stay home kami at walang pasok ang mga bata sa school. Oh my goodness. What? Nagpapala na si husband ko. Oh my goodness. Kawawa naman from work pa eh. Diyos ko, ano ba yan? Hello, kawawa yun. Nagpapala na. Kasi titigas na yan lalo bukas. Ganito ang life ng Canada, guys. Ayun, ipapark pa lang kasi niya yung car. Eh, yung isa buti na sa loob ng garage, hindi natabunan. Grabe. Ang lakas ng hangin pati. Nakatakot mag-drive. Ang dulas niyan. Freezing rain. Lakas ng hangin. Severe nga. Severe weather. Kawawa naman. Grabe. Puno na yung baba. Ayun pati sa gilid. Umaakyat na. Hala. Pumapasok na sa ano eh. Nasa door na yung yellow. Hala. Ah. Daming ice. Ha? Kailangan palahin kasi bukas titigas na siya, hindi na kayang ano. Yeah. Kailangan talaga nito may snowblower. Wala. Lakas talaga. Oh my goodness. Kanina parang usok na talaga kanina. Hindi ko lang masyadong pinapansin pero oh yeah, lakas. Goodness. Yun, umiikot na aga. Ala, parang may usok lakas. Kung sa Pilipinas eh bagyo na may hanging malakas, dito snow yellow pa na may hanging malakas. Sobrang nakakatakot sa daan. Ipapala na. Kasi umaakit na sa door. Oy. Oh, kawawa naman si husband. Galing pa ng work yan. 12 hours work. Oh. Grabe, parang usok lang, oh. Lakas kasi naman. Silipin nga natin ulit. Talaga lang umakit na sa taas. Ayan, oh. Nasa ref na.
buksan niya uli. Ay, Diyos ko. Oh, pasok. Han, wanna say hi? What? Ara, tingnan mo. Ang taas, oh, na purma na yung door. Oh, goodness. Oh. Oh my goodness.